Grabe, ang laki. Grabe, malaki ah. Grabe. Ang laki. Ayan yung service namin, guys. Ilan meters siya? Linh An Pagoda. Umuulan, guys. Kahit umuulan. Ayan. Yun, mas malaki pa siya sa temple, oh. Ayan, oh. Grabe, oh. Oh? Grabe ah, grabe. Grabe na. Grabe. Sabi pa ni Anggay. Mama. Hi! I don't want to shower you. Hi! Umuulan. Binubuhos kami ng swerte. Very. Grabe, oh, ang laki. Oh? Oh? Nasa 100 meters. 20. Nasa 100 meters yata. Yan siya. Grabe, ang laki. Ha? Ba? Yay! Yung mga kasama namin tatlong magaganda yan. Ayan. Yung temple. Ito natin. May mga ano din siya. Buddhist sa likod. Ayan. Ay, yung asawa ko. Pupunta niya. Ganda. Yung ano ng tour guide nila. Yung mga anong ginagawa nila dyan. Wala, ano to? Uy, may mga saging. Oh. Bakit may saging dito? Apa rin taro ay okay. Ha? Cuci dong sama itu dia punya gam ano? Stop. Ano? Apa dia cakap dia punya pokok? Đây đây Thuận. Have meaning ba daw? Dia tahu. May mga Rekamannya itu Buddha. There we go. Kan? Wow. Eh. Hey, what are you doing there? Umuulan. Buhos ng ulan. Uyunin tuluyan. Hatid mo may bagyo. Dala nito ng puso ko. Ang ingay man itong mga Vietnamese pa. Ayan. Ito sa loob. Ano yun? May golden Buddha siya dito sa loob. Ayan. Ang dami. Ang dami siyang mga guard dito. Ayan. How many Buddha yan? Sa apa? This, ano? Yeah. 108? Yeah. Oh, iya kah? Who told you?
Should have story. Like in Hong Kong also have like that. The Thousand Buddha. Ayan. Ang ganda. Oh. Diba, oh. Ang ganda siya. Ayan. Oh, smiling Buddha. Ang laki. Ang laki din niya. Hala, oh, ay. Ang ganda naman ng tawa niya. Di ba? Dalahin mo kami ng swerte. Di ba? Okay. Téo ơi, Téo, mốt mình về mình làm chuyến đi ra chùa của hãng nước mắm đi. Rủ nó không có chảnh kìa. Ay, oh, my dear. My dear. Ang ganda, oh. Happiness. This one is nature. Diba? Makeup. Diba? Ang ulan. This one like illusion trees. Bakit yung asawa ko punta doon? Yung ano, oh, Monkey King story. Diba? Yung Monkey King story. The monkey tapos the mock, the po. Grabe siya, guys. Ganun. Tapos ito yung Linh An statue. Ayan. Ayan. May waterfalls. May waterfalls dito, guys. Ayan. Ayan pala siya. Pero
Kasi umulan. Yung tubig niya ganito. OMG. Ganon. Its name is Elephant Waterfall. Oh, Elephant Waterfalls. Ano? Elephant Waterfalls guys. Kasih dia dekat. Yeah. Ito pala yung Elephant Waterfalls. Ada sampai. Ano wala? Apa waterfall? May mga farm. Ganon. May mga farm. Ano yun? Rose farm. Ganon. Grabe. Wala oh. Elephant Waterfalls pala yun dyan guys. Ayan. Cậu cửa đóng nhưng mà Magnificent có cách để talaga xem. ng mga ano. Ganon. Ayun. Ayan o. Ano, may tao doon o. Kasi hindi tayo makapag, saan ba? Doon. Saan ako tumutut? Pwede siya bababa dito. Kaso lang hanggang dyan lang tayo. Hindi tayo makapagpunta doon. Ayan. Nandun tayo kanina sa taas. Grabe. Grabe, ang taas na. Siya lang ang babae sa mga mo. Nag-iisa ang babae, di ba?